ang basketball na marahil ang pinakasikat na sports sa ating bansa at ang UAAP Basketball Tournament ang isa sa mga pinakaaabangang liga nating mga Pinoy. Dito nahuhubog ang mga manlalaro na kalaunan ay napupunta at gumagawa ng pangalan sa Pro League. Dito rin nagaganap ang ilan sa mga pinakamahalagang kabanata ng kanilang basketball career. Isa na nga dyan ang mahirang kang Most Valuable Player. Kamusta kayo mga kabasketball? Maligayang pagbabalik sa ating channel. Ngayon naman po ay pag-uusapan natin at kikilalanin ang mga naging season MVP ng UAAP Men's Basketball Tournament. Pero kung bago ka pa lang sa channel na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-turn on ang notification dahil madami pa tayong basketball trivia na ilalabas. So narito po ang ating listahan. Ang halos dalawang dekada ng kasakasama ni Coach Yeng Giao sa kanyang mga naging koponan sa PBA na si Coach Roel Nadurata ay ang 1960 UAAP Most Valuable Player. Naglaro din ito sa team ng Crispa noong 60s at kasama siya sa 1962 Gold Medalist Philippine Team sa Asian Games. Naging head coach din ito ng University of the East noong 1990 at nagsilbi ding konsehal sa lungsod ng Caloocan. Pumanaw naman po ito noong 2012 sanhi ng cancer. Joselino Nonong Roa, ang UAAP Season 24 MVP at isa sa mga tinuturing na FEU greats ay naging parte rin po ng 1962 Asian Games Gold Medalist Team. Ang tubong Cagayan de Oro na si Valentino Rosabal ay ang naging 1961 Rookie of the Year at bahagi din ng UST Champion Team ng kaparehas na taon. Mahusay po ito na point guard noong araw at naging league MVP noong 1963. Naglaro din po ito sa Mika para sa mga teams ng Wico at Ismael. Maaga nga lang itong nagretiro dahil sa injury sa tuhod. Robert Jaworski, ang naging pinakasikat na player ng PBA ay naglaro po noon para sa University of the East kung saan nabigyan niya ito ng back-to-back na kampyonato noong 1965 at 1966. Siya din ang itinanghal na season MVP bago ito tuluyang naglaro sa liga ng Mika at kalaunan nga ay sa PBA. Fort Acuña, ang dating naging player at coach ng Toyota noong 70s ay naglaro para sa University of the Philippines at naging most valuable player ng torneo noong 1968. Pumanaw ito noong 1981 matapos hinihinalang nagkitil sa sarili. Anthony Williams, ang American medical student noon na naglaro para sa FEU Tamaraws ng 3 taon ay ang isa sa mga pinakanaging dominanteng player noon sa UAAP, kaya naman siya ang naging MVP noong 1981. Alan Kaitik, ang binansagang The Trigger Man ng PBA at star player ng UE noon ay ang naging pinakamahusay na manlalaro noong 1982 at isa lamang ito sa 3 MVP na kanyang nakuha. Glenn Capacio, ang 5-time PBA champion at 8-time miyembro ng All-Defensive Team sa PBA ay ang star player ng FEU noong early 80s. Siya rin po ang naging league MVP noong 1983. Muli na namang nasungkit ni Alan Kaidik ang season MVP ng magkasunod na taon. Sa kabuuan po ay 3 MVP award ang kanyang nakuha, pinakamarami ito sa mga panahon na iyon. Eric Altamirano, ang kasalukuyang assistant coach ng Alaska at isa sa mga star player ng University of the Philippines noong sila ay nagkampyon, ay ang hinirang na most valuable player noong 1986. Ang kapatid naman ni Coach Chot Reyes na si June Reyes ang back-to-back MVP noong 1987 at 1988. Naglaro po ito para sa team ng Ateneo Blue Eagles. Back-to-back MVP rin ang main man ng PBA na si June Limpot at star player ng LaSalle Green Archers noon. 1991 naman ang mapanalunan ni Johnny Abarrientos ang MVP award at nadala pa sa kampyonato ang kanyang eskwelahan na FEU.
1992 nang muling kunin ni Jun Limpot ang titulo bilang pinakamahusay na UAAP player noong taon na ito. Ito rin ang kanyang pangatlong MVP award at itinuring siya noon na isa sa pinakamahusay na UAAP player sa kasaysayan ng liga. Back-to-back MVP din si Dennis Espino ng mga taon na ito at pinangunahan ang UST sa kanilang magkakasunod na kampiyonato. Si Chris Cantonhos naman ang ginawaran ng ganitong award noong 1995 nang muli niyang dalhin sa kampiyonato ang UST para sa ikatlong sunod na pagkakataon. Ang big man naman na si Mark Clemens Telan at Year 2000 Most Improved Player ng PBA ang star center noon ng Green Archers at dalawang sunod din na nakakuha ng MVP award. Back-to-back MVP din si Don Carlos Aliado ng kaparehas na eskwelahan noong 1998 at 1999. Ang 2004 first pick overall naman na si Rich Alvarez ng Ateneo ang sumungkit ng MVP award ng magkasunod na taon noong 2000 at 2001. Pagkatapos niyan ay ang tinaguriang The Raging Bull ng PBA na si Enrico Villanueva na mula pa rin sa Ateneo ang itinanghal na MVP noong 2002. Si Big Game James Yap naman ng University of the East ang sunod na Most Valuable Player noong 2003. Ang tinaguriang The Spider-Man ng PBA na si Arwin Santos ay naging back-to-back MVP din noong naglalaro pa siya para sa FEU Tamaraws. Taong 2006 naman ay nagmula sa Adamson University ang naging MVP ng liga. Siya naman ang big man na si Ken Bono na kasalukuyan ngayong naglalaro para sa TNT Katropa. Eto, balik ulit tayo sa UST. Si Jervy Cruz ang MVP noong 2007 at isa siya sa mga dahilan kaya nagkampiyon ang UST noon kontra sa team ng Ateneo. Speaking of Ateneo, ang star center naman ng Ateneo na si Rabe Al-Husseini ang kumuha ng titulong ito noong 2008. Taong 2009 naman ay si Dylan Ababu ng UST ang nakakuha ng ganitong karangalan. Kasama din siya ni Jervy sa UST noong nagkampiyon sila noong 2006. Sophomore year lang noon nang makuha ni RR Garcia ang MVP award noong siya ay naglalaro pa para sa FEU kung saan naging kakampi pa niya si Terence Romeo. Back-to-back MVP naman si Ray Ray Parks Jr. ng mga taon na ito habang naglalaro pa siya para sa National University. Si Bro Terence Romeo naman ang nahirang na Most Valuable Player noong 2013. Pagkatapos nito ay nagpa-drop na siya sa PBA na nakuha naman ng Global Port Batang Pier. Ang two-time UAAP champion na si Phenom Kiefer Ravenna naman ay ang back-to-back MVP ng 2014 at 2015 UAAP season. Back-to-back MVP rin ang Cameroonian basketball player na si Ben Imbala kung saan nadala niya sa kampiyonato ang Lasal noong 2016. Ang Nigerian naman na si Bright Akweti ang itinanghal na Most Valuable Player noong 2018 na nagpalakas ng husto sa koponan ng University of the Philippines. Ang foreign player naman ng UST na mula sa Benin sa Afrika na si Solomon Chabio ang naging 2019 League MVP. Nga lang ay bigo silang makuha ang kampiyonato kontra sa Ateneo. So yan po ang listahan ng mga naging most valuable player sa kasaysayan ng UAAP. At kung meron pala kayong mga listahan na gusto nyo ding gawin natin sa mga susunod na video, ay i-comment nyo lamang sa baba at akin naman itong babasahin at sasagutin
isa-isa. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para araw-araw may basketball trivia kang mula sa akin. Hanggang sa muli!